Ako, si Jessica Carolino, tinatanggap kita. Gwapong asawa ko na maging akin at ingatan kita buhat ngayon hanggang sa hinaharap. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days when I get my money right, buy you everything, Maraming show you all the dahil finer things in naging life. parte kami na mag-asawa. Ang wish ko sa inyong dalawa at ang payo ko, unang-una patatagin niyo yung pagmamahal niyo sa isa't isa, na laging kasama niyo ang ating Panginoon. Walang relasyon na hindi dumarating sa mga pagsubok na yon. Pero kumapit lang kayo lagi. At kung ano man yung magiging problema ninyo, wag lang sa salapi. Nandito kami na mga ninong at ninang ninyo. How many guys in the world could make me feel like this? Maybe I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why you are the number one Ang love. tao ay masaya nung nilikha ng Diyos. Nilikha din ng Panginoon lahat ng mga nasa paligid mo. Pero wala ni isa ang nakapagbigay ng galak o saya sa kanya. Kaya binigyan siya, pinatulog siya ng Panginoon na mahindi. At kumuha siya ng isang tadyang sa silong ng kanyang puso. Ayan. At ginawa niya itong woman o I babae. say, will you marry me? I swear that I'll mean it. I'll say, will you marry me? And if I lost everything in my heart, it means nothing, 'cause I have you. Boy, I have you to get right down on bended knee. That's what I would love to see. Better, better, the day when I say Ako, si Rory Sirlan, tinatanggap kita, I swear that I'll mean it. my loves, na maging aking asawa. Upang ikaw ay maging akin at iingatan kita buhat ngayon hanggang sa hinaharap. Maging sa kabutihan, maging sa kahinaan, yumaman ka man o magdaralita ka man, may sakit ka man o wala, kita'y iibigin at lilingapin hanggang tayo'y paghihiwalay ng kamatayan. Alinsunod sa banal na utos ng Diyos at sa katuparan nito ay sinusumpa ko ang aking buong tiwala at pangako sa iyo. Amen. 105 is the number that comes to my head when I think of all the years I wanna be with